Good morning guys. Lalabas tayo ngayon para mamili ng grocery. Ano lang naman to. Kumbaga magdadagdag lang kami kasi medyo malakas ako sa kanin. Tsaka sa ulam. So magdadagdag lang ako ng grocery. Lalabas tayo ngayon. Titingnan natin kung makakatawid tayo ng Tagaytay. Yun kasi yung pinakamalapit na supermarket sa amin sa San Guillermo. Pag doon kasi sa bayan is puro ano lang kasi doon yung mga supermarket na parang tindahan, medyo mahal din tsaka hindi masyadong kompleto. So magbabaka sakali tayo doon ngayon sa Fora. Bibidyohan ko mamaya yung status kung may checkpoint or kung ano, bibigyan ko kayo update. A few moments later. So ayan guys, andito tayo sa Fora supermarket. Ito lang yung bukas, tsaka yung pure gold. Yung iba hindi ko na na-check. Yung nadaanan namin is wala naman checkpoint, pero lahat ng tao halos naglalakad. Wala kasing tricycle or public transport na available dito. Ayan. Magdadagdag lang kami ng food, bigas. Walang alcohol, walang Lysol, walang kahit anong sanitizer available dito, pero maraming pagkain. Yung price ganun din, hindi naman nagtaas, parehas lang. Tapos social distancing din. Pumila kami dun sa labas. And dito rin sa loob, hiwa-hiwalay. Tsaka yun, inisprayan kami ng alcohol. Ayan guys, bukas yung LBC dito. Pero next week na ako magpapadala. Delay yan guys, 1 to 2 weeks kasi tinanong ko na sila kanina. Ayan guys, may checkpoint. Nandito ako sa sa bago magbuho. May checkpoint sa Aguinaldo Highway. Ayun, sandali i-zoom natin ha. Ayun. Ayan, nakita nyo may mga nag-u-turn na. Ayun, kasi hindi na nakakalabas ng Tagaytay yung mga tao. Ayan, si Barney. Meanwhile. Ayan guys, dito tayo dadaan sa shortcut. Wala talaga, sarado halos lahat ng establishment maliban sa mga tindahan, mga sari-sari store. Pero lahat ng nadaanan namin, KFC, Chowking, McDo, sarado lahat. Yung mga ATM meron naman, magana. Tapos wala na rin mga public transport, bus, jeep, tricycle. Wala na kami nakikita. So karamihan ng tao naglalakad talaga. Mamaya pagkadating natin doon sa main road sa Tagaytay, ipakita ko sa inyo yung itsura. Okay, yan guys, pauwi na kami. Dito na tayo sa mismong Tagaytay. Dadaanan namin yung public market. Tapos dito, yan, yung view ng Taal. Dito sa wala talaga. Hindi kagaya noon na pag Sabado punong-puno dito. Ngayon, kahit tricycle, wala. Yung mga ganyan na tricycle, ano yan, mga private. Yan, wala namang, kita nyo, walang body number. Yan. Tingnan nyo guys. Wala talaga. Okay guys, so nakauwi na kami. Ayan, nakapark na ako. Nakaakyat naman kami. Pinakita lang namin yung proof o ano ba to? Certificate of residency. Nakatawid kami ng Tagaytay din, nakapamili. Wala na rin halos tao.